Hindi mo po dito? Sige master! Pasensya ka na, nagbi-video ako ha. Kasama ka sa Bad TV. Ay, buta. Guys, welcome sa isa na namang episode ng Bad TV. Vlog muna tayo ngayon kasi wala tayong mga DIYs na gagawin. And for this episode, samahan nyo lang ako. Puntahan lang natin yung isa nating kaibigan. And meron lang akong pipick upin na item na ipinatago sa kanya. So before we start, huwag nyo munang kakalimutan to give this video a thumbs up. Comment down below, questions, comments, suggestions, and don't forget to subscribe to Bud TV if you haven't subscribed to the channel yet. And click the bell icon to get notified on our future videos. Pambahay lang ako, malapit lang kasi dito yung ano kaibigan natin. And samahan nyo lang ako, may kukunin lang tayong item. So habang nagpapainit tayo ng sasakyan before tayo umalis, explain ko lang sa'yo yung kukunin natin na part para sa EG8 natin to. And matagal na itong nasa kanya, hindi ko lang talaga nabibigyan ng oras para makuha. So ngayon medyo nagkaroon tayo ng free time. Puntahan na natin para para maitago na natin at baka mawala pa. So tara, let's go. Samahan nyo lang ako na kunin yung video, yung item. And tara, puntahan tayo. Okay guys, so I don't know if you can hear me, pero on the way tayo sa kaibigan natin. And meron lang tayong kukunin na item para dun sa ating EG8 na Honda Civic. So mabilis lang to. Yun nga, as what I've said kanina, kunin lang natin to ng mabilisan para makabalik din tayo ulit. And para maitago rin natin para in the future pagka nagpatuloy na tayo dun sa mga upgrades natin, maisama na rin natin dun sa mga plans natin para dun sa EG8. Kasi just to give you an idea, I plan to medyo linisin tsaka i-refresh ng konti yung kanyang electrical wirings, kung ano yung mga kailangan sa engine bay. And at the same time maiayos natin yung mga ibang ibang i-install din natin. So on the way na tayo. And papakita ko sa inyo yung item or yung part na kukunin ko para maitago na rin natin. So kumusta guys yung car feature natin nung Sabado. I hope you guys enjoyed the video. And shout out and salamat din pala kay Kuya Fonz for giving us the opportunity to really shoot the car. And marami nga nagko-comments doon sa video na marami ang malayo ang mararating nung kanyang Galant, yung Super Saloon, kasi he did a great job in maintaining it and making sure na maayos siya at wala siyang problema. So nakita niyo yon, yung Mirage sulpot na lang kaagad. Grabe guys, kayo ha, pagka nagdadrive din kayo, you really have to learn how to make courtesies sa kalsada. Huwag na nating sundin yung mga makalumang style ng pagmamaneho dahil 2020 na, when in fact it's 2021 na. We have to learn how to drive properly, you know, parang ano, parang learning how to drive properly, following the, ang tawag dito, yung following the rules of the road. Okay, so ayun, malapit-lapit na tayo. Tingnan natin kung nandyan yung kaibigan natin para makuha na natin yung item. Alright, medyo madumi tong CR-V natin. Medyo tinatamad ako eh. Baka siguro ipalinis ko na lang para matakpan ko na rin. Medyo maalika po kasi sa bahay, kaya ano, medyo marumi. Saglit lang, kontakin natin yung ating tropa. Okay, so habang hinihintay natin si Master, mag-video muna tayo. Ayan, dikit muna natin to dito. Total, yan, total naman naghihintay tayo. Oops, sorry. Yan. Magano muna tayo, mag-video muna tayo dito habang hinihintay natin si Master. Anyway, ayun, habang naghihintay tayo. Ayan, so habang naghihintay tayo ng ano, ng ayun, nakita ko na. Ayun, so habang hinihintay natin, eto si Master, paupuin natin si Master saglit. Hindi ko po dito. Sige Master, pasensya ka na, nagbi-video ako ha. Kasama ka sa Bad TV. Ay, buta. Oh, pumunta mo din dito Master. Ayan. So, ayan, ito yung Master natin. Master, so, pick up niya po yung ano, pinakasariwang climate control na nandito. Ayan, yan yung pasado. Yan yung item na ano, yung sinasabi ko sa inyo kanina bago tayo umalis. Daanan na natin kasi baka makalimutan ko pa. Dalawa camera natin Master dito, mag-hi ka rin dito sa likod. Oy, hi. Yun. Ito, ayan, yan oh. Ayan, sariwa to. So, ayan yung ano, yan yung item na kailangan natin makuha. Pero ito naman not anytime soon ikakabit natin, pero itatago lang din natin. Napakaganda, Master. Salamat ha. Pasado ba? Oo. O, teka, pasado sa Master natin. Tanggalin nga natin yung salamin natin kung pasado. Pasado nga, Master. Ayan, ganda. So, ito yung tinatawag na JDM climate control, no? Ito kasi yung lumabas sa Japan sa mga Civic EG na 1992 to 1995, di ba Master? Master, correct. Oh, so ito, pinagkaiba niya dun sa local na lumabas dito sa atin sa Pilipinas is yung kanyang auto function, tapos yung kanyang level ng mga fans. Yan, ito. Kasi yung local 1, 2, 3, 4, tapos hindi mo makokontrol yung speed ng fan mo, di ba? Correct. So, ang balak ko dito, pag-aaralan ko muna, and pag siguro abangan nyo na lang yung video pagka in-upload na natin, pag in-install natin. Balak natin sabay ito sa lahat ng mga electricals na gagawin natin. So, this is not in a rush. Okay lang to, importante maitago natin para kita nyo naman. Pasadong pasado. Salamat Master ha. Galing-galing mo talaga. Kumusta ka na? Ayos naman. Ayos naman. Ayun, puputulin muna namin tong video. Magkwekwentuhan lang kami sandali ha. Bad TV. Magkita tayo. Shout out kay Master Eman Segi, yung kanyang EG9 na project. I-feature natin yan soon, soon pagka lumabas. Medyo pinaliliguan pa ng konti ng pintura, pero makikita nyo yung detalye nyo. Okay, so balik kami mamaya. Meanwhile, okay, nakabalik na tayo. So, ito na yung JDM ano natin, climate control. And papakita ko sa inyo yung pinagkaiba ng local tsaka ng Japan. So, sige, buksan muna natin tong kotse. Okay. Medyo may ano dito eh, may mga tao. Ayun, kita nyo yung EG, napakarumi. Kahit may takip, Ang dumi. Merong reason kung bakit maalikabok, pero saka ko na ipapaalam sa inyo kung ano yon. So, nandito na tayo sa loob. Hindi ko alam po nakikita nyo eh, pero teka, buksan natin yung ilaw. Okay. So, eto na. Kailangan kong paanda rin yung kotse tsaka buksan yung ilaw para makita nyo yung difference nung ating sinasabi. So, i-on ko na rin yung park light para makita nyo. So, ito ang local na climate control na lumabas dito sa atin sa Pilipinas. Before, I was really hesitant na palitan or tanggalin ito kasi parang wala, kontento na ako sa ganito, sa local. Ayan, kontento na ako. So what I did before was tinanggal ko ito, tapos pinalitan ko siya ng bulbs kasi ang original nito before, or kung ano yung lumabas sa kasa, ano siya, puti yung ilaw niya. And since amber tayo dito sa Japan na build natin, kailangan gawing amber. So that's what I did, in-amber ko. So ngayon, ito naman yung ating JDM climate control. So makikita nyo sa face pa lang, ayan, iba na, diba? So meron siyang auto function. Ibig sabihin yung auto function is para pagka gusto mo na halimbawa mainit, tapos lumabas, tapos pumasok ka dito sa kotse tapos mainit, gusto nyo lumamig agad, pwede mong gawing auto function yan para habulin niya yung temperature na kailangan mo. Ayan, tapos iba yung letters niya sa temperature compared dito. Ayan yung level of coolness niya, diba? Ayan, ito level of coolness niya. And then at the same time, yun nga yung switch ng fan speed mo dito, 1, 2, 3, 4. Tapos ito yung ganyan. Ayan, so yan yung difference niya. So pagka nagkaroon tayo ng time, pagka nagawa na natin ng electrical to, ma-i-install na rin natin tong JDM climate control natin, at papalitan natin tong local. Pero I won't be selling this. Tatago ko to para in the future magagamit ko pa siya. And so dito natatapos yung ating episode for today. If nagustuhan nyo yung ating munting vlog for today sa paggawa ng ating climate control JDM kay Master Eman, give it a thumbs up, comment down below for any questions, comments, or suggestions. At huwag niyong kakalimutan to subscribe to Bud TV if you haven't subscribed yet, okay? Don't forget to click the bell icon to get notified on our future videos. Okay, so I hope you liked the video. Kita-kita tayo sa susunod na episode natin. Thank you. Hanggang dito na lang muna. Stay safe. God bless everybody. See you on the next episode.